Ang goal talaga namin, makapag-provide kami ng mga produkto na abot kaya talaga, na kaya ng karamihan. So what we do, we offer wholesale din. Mababa na yung presyo namin sa retail, mas nakukuha pa nila na mas mababa. So nakakatulong din kami sa ibang community na pag gusto nila magtinda. Ang gagawin nila, bibili sila sa amin. Meron din kasi kaming warehouse. So, doon sila dumidiretso. Dito naman sa store namin, we guarantee, no, yung presyo na nabibigay talaga namin, yung abot kaya naman talaga. Yun din yung goal namin, to provide yung magandang experience ka pag bumibili. Magkaroon ka ng magandang experience pag bumibili, pero yung presyo na kukuha mo, sobrang baba. School supplies, yung mga notebook, ball pens, pencil, ganyan. Then, sa mga office supplies, may mga furnitures, mga cabinets, silk cabinets, ganyan, office tables, office chairs, like that. And since we have a bigger space now, no, so we have a showroom na upstairs, so yung mga office equipment, office furnitures, meron na kami. So, pwede na rin kami mag-supply ng mas mababa kung kaya namin ibigay yan. Yun naman na talagang gusto namin, makapag-provide kami ng mas mababang presyo. Doon sa lahat na tumatangkilik, bumabalik, yung tinatawag namin mga suki for 20 years, meron pa 30 years, nagpapasalamat kami. Sobra kaming thankful. We feel so blessed na meron din kaming may mga tao na continuously nagsusuporta at nagpapasalamat din kami sa mga empleyado namin na hindi kami iniiwan, sa mga kaibigan, sa mga suppliers na continuously supporting us. Maraming salamat kasi napakalaking tulong yun para sa amin. Maraming salamat po from GLB Offices School Supply.